Yan, magandang araw guys. Bagong araw, may bagong video na naman tayo. Welcome back ulit nga pala sa aking munting channel. Sana patuloy pa rin kayong sumuporta sa aking channel guys. Mga nakapadaan sa aking channel na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na yan para updated ka sa mga video na i-upload natin. And for today's video guys, convert na naman ako ng bullpup, yung sariling gamit ko guys, yung Shadow PCP ko, ibubullpup ko. Ito siya, bubullpup natin. Yan, Shadow PCP. Ibubulpap ko guys kasi nahahabaan ako pag nag-hunting, mahaba. Bola lang yan. Kaya gusto ko yung maiksi, kaya bubulpap natin to guys. Yan, subaybayan nyo guys yung pag-convert natin dito sa Shadow PCP ko. Sana maganda yung kalalabasan. Sana guys, supportahan nyo yung channel natin guys, Ilocano Gunner. Ito yung matatandaan nyo guys, yung ginawan ko ng bat na ang ginamit kong pangkulay, yung tattoo ink. Ito yun. I-convert ko siya ngayon ng bullpup. Yan. Yan, see you guys. Stay tuned lang. Update ko kayo mamaya. Diba guys? Sabot na ta. Kasi na nagbatit nito sa kalbitan mo. Hindi papukaw mali ko anan. Hugod Ay, na. pagkawit ka dyan. Kasi pentel-pen na. Alright. Yan na guys, tapos na naman. 2 hours later. Ito na guys, yung nakat na bat ko, kain ko na lang dito. Yan, kain ko na dito guys, para may lapat sa baril. Okay guys, stay tuned lang.
Isipin natin sa bat. Yan o. Yan. Susunod, lalagay na natin yung trigger mechanism niya. Para natin yung hukay. Wala pa yung trigger dyan guys. Hindi ko pa nilagay. Yan o. Stay tuned guys. Ito yung conversion natin ng trigger mechanism guys. Yan. Ayan. Ayan guys, yung conversion natin ng trigger niya. Ayan guys, tapos na yung trigger niya. Kikinisin na natin ito guys. Yung bukas niya. Ibihain ko na ito. Para matapos na. Yan, yun. Stay tuned lang. Ibihain ko na. The next day. Yun guys. Magandang hapon. Kape muna tayo. Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay. Bago natin i-reveal yung finish product ng ating shadow bullpup, pasensyahan nyo na guys kasi hindi ko na video lahat yung pag finish natin sa bat na kapag varnish natin. Bale, alam nyo na yan kung paano gawin. Papakita na lang natin yung finished product guys. Bahala ka sa buhay mo. Kaya salamat nga pala sa mga suporta niyo guys sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Yung mga walang sawang nanonood sa ating mga video. At sa lahat ng mga subscribers. At yung mga silent viewers. Saka yung mga napapadaan guys sa ating channel na hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe na yan para updated ka sa mga video natin i-upload pa, sa mga adventure natin, sa mga video natin mga gagawin pa. So ito na guys yung reveal ng ating bullpup. Pasensya nyo na guys, hindi masyadong maganda, hindi tayo eksperto guys, DIY lang itong ginagawa natin. Ito na yun guys. Oh my God! Yung shadow PCP natin na bullpup. Yan. Hello. Shadow. Yan guys. Yung DIY bullpup natin. Yan. Pasensya nyo na guys, di masyadong maganda. Kasi mano-mano lang lahat ng gamit natin dyan. Wala tayong machine na gagamitin sa paggawa. Yan. Yan guys. Kahit pa paano, natapos din natin. So, yun guys. Sana nagustuhan nyo guys. Kung nagustuhan nyo yung paggawa natin guys, subscribe mo na para makakita ka pa ng mga ganitong video pag gumawa tayo ulit ng DIY bullpup. Yung mga gustong paggawa guys, nalagay ko dyan sa dito yung
Ilalagay ko sa description yung contact ko guys. Para doon na lang kayo mag-reach out sa akin yung mga gusto mong magpagawa. Ayan guys. Yan na, gusto ko nitong pag-convert natin ng lupa. Abangan nyo yung ano guys, yung unang sabak nitong bullpup natin pag nag-hunting tayo. Yan. Okay guys, salamat ulit sa panonood. Hanggang sa sunod na video na naman. Ulit tayo magkita-kita. Salamat ulit sa panonood guys. Sana nagustuhan nyo.